Dalawang parcel guys. Napagsabay na. Ito ay 27. Ito ay 33. Ayan, meron tayong parcel guys. In 27 at saka 33. Ayan, ito ang una nating bubuksan. Ilagay na natin siya ng 34. Mabilis na naman ito. Makadobo pa. Mabigat. Parang alam ko na to. Ayan nga, nakita na. Ayan. So, meron tayong tatlong ganito guys. Only for 34 pesos. And free shipping yan guys. And free shipping. Dito naman tayo sa pangalawang parcel. Ay, ito ay 27 lang guys. Ano kasi ito siya, naka-sale. Oh, panty. I love it. Ayan. Panty. Ayan, meron tayong panty. Apat siya. Ayan. Panty. Apat. For only, to guys. Ayan. 27 pesos. Ayan, that's it for vlog. And don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye, guys. Parcel, guys. Ito, guys, for only 27 pesos. Ayan, free shipping. Kaya gusto ko yung panty na to guys. Manipis siya kasi lang naman, mura lang siya. 27 pesos. Ayan yung niya. Then ito guys, 3 peraso. Ayan, for only 34. Ayan. Yan yung nabili natin from Lazada. Ayan, 2 parcel. Thanks for watching guys. Bye-bye.